Yeah. Yo, what's up, madlang Ramadan? It's me, Maka JB Show, man. We're making a gym, man. We're making a gym at Franklin House. Ay, marami. Against the light, ito ka. Yan. And manager namin po, Echo Slapper. Forman po namin, Totoy Destroyer. Maka JB, man. Gagawa na po kami. Saka ito siya ng tofu. Tapos ako sa inyong kabahan. Lalagyan ko namin ng semento. Gawin namin dumbbell. Nakita yung kanyang bakal. Mahaba yan. Hindi lang kita sa camera. Pero mahaba yan. Ito, naglalandi ng buhangin. Sino nag-cover nun? Ano to? Homestag. Nagawa kami ng pang-workout namin, pero matagal kami nag-workout. Ngayon lang namin naisipan na gumawa ng sariling pang-workout. Gumawa kami sariling gym. Short. Grabe guys. Kala ka maghahamon ka rin ng santukan gaya nung nasa Facebook eh. Sarap din, diba? Yung payat yung sila niya. Totoy Destroyer. May ano tayo. Yun. Nakita nyo rin ang mukha ni mga JB.
Subscribe kayo sa aming channel na. Sabi ko magkapit ng mga ito. Ayun po yung talaga. Yung kawad. Yan. Nakita namin ang kawad. Ang bilis ano. Nakita ng kawad. Ayun o, isang bilog. Nagpakahirap pa kami. Sila. Kung gagawin namin kami. Dalawa nakabilin siya po. Puntahan natin. Kita niyo yung stock nila yun. Isang barbell, isang dumbbell. Binibili din namin siya. Bukas namin gagawin yung kabaka. So, nanggagawa pa kami ng dalawa pa. Para bali 5. Ganun kami kalakas. Hindi ko kami kayang timbagin. Ego slammer. Nagka-drum kahit walang drum. Kita niyo yun? Ganun kami katalentado. Ayun o. Kita niyo yun? Naghahalo. Halu-haluan. Walang magawa eh. Pero siya may-ari ng gym. Kami lang itauhan. Ayun. Ito yung foreman namin oh. Kung ano nung ginagawa eh. Pero ang galing. Ako, ano tayo, mga GP tayo. Matigas tayo, matigas. Okay mga kapatid! Master lang ako eh. Nagawa na nila ang kalahati ng dumbbell. Kalahati ng barbell. Hindi, maka-JB.
pa daw kung sakto. Lagi ng take ko. Ito ako lang yung camera sa baba. Tingnan natin. And to the rest of my awesome patrons, your names are showing on the screen Mukha right ako here. peke. And Kapabot I'll niya. see you Bako. next Yan. Yan. Ang tatabo. Ano nga? Wala mo na dyan. Nagawa pa rin mo dyan. Hey guys, it's Cecilia. Welcome back to my channel. In today's video, I'm going to be reacting to Rina Sayama's new album, Sayama. Now, Rina Sayama is a very, very, very talented singer, songwriter, just creative person overall. And I listened to her first piece of work, Rina, and I loved it, obviously. I listened to a lot of her singles, and I just can't wait to listen to and react to Sayama. So without further ado, let's get into it. And I wish I could put the music in the video, but you know, I don't want to get copyrighted, so. Here we go. This one's called Dynasty. Hirap ako pag ganito eh. Para lang tayo naglalandi ng buwang. Ooh, I like this. Oh, all right, though, go ahead. Nagari na ba? Tama na muna yun. Oh, I like. Sisilita po namin yung pinalo namin buhang yung cement. Mamaya daw. Susukan na namin yung bakal. Sukot. Ba't ba nilalagyan mo pa ako? Para hindi kumalas. Bagay ano na to. Pwede mo pala yun. Napakagaling nila. Parang ang dami nito. War. Waro pa naman tayo. Nga pala. Ayaw lang pa ko nila. Yun ang kapartner na niya yun. Alin? Yun. Tama. Pagkakamit pa naman ito. Oo nga. At ka na papalit na Ano pabigay niya? Mas malaki yun eh. hindi ka naman ano po. Ibigay ko yung alam. Bago po kasi naman Ito bang kasan nyo yung lalagyan ko? Totoy? Toy? Ano kita ka? Ang galing na no? Hindi nyo kaya yun. Stop. Amin. Check nyo lang po. Lagot naman yun. Ay, kita nyo ba yung 5 yan ha? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Isang barbell. Isang dumbbell. Isang dumbbell. Isang dumbbell. Isang dumbbell. Lahat yan may papartner namin bukas. Kaya abangan nyo bukas ha. Panoodin nyo to ngayon ha. Pag di nyo pinag-usap to yung pag-umuha nyo. Ito ang balik ko. Dami. Wala nga nung kawit mo. Hindi, wala sa Kapalam na ba? Tawid yan. Kapalam na tayo? Ay, mamaya pa. BRB guys. Maglilinis naman kami.
part 2 tayo kasi hindi na matutuyo ngayon maghapon. May sobra kaming semento, di namin alam kung saan ilalagay. Ganyan, ha? Ganyan. Hindi mo nakita, hindi sa live video ko. Ano? Ganyan lang, yun. Ayun. Oh, sa'yo muna ito. Bigay ko na kay Ekis lang. Mga JB. Ginaw na kami, oh. Basa, di ba kita? Oh, basa. What's your inside? Tabi niya naman yung mga papart niya. Kasi yung isa pang ganito. Si Franklin, yun. Kita nyo na? Gusto nyo? Look lang. Ito eh. Meron ito ayun o. Bakit tayo position mo dyan? Ang araw, magagamit na natin na dito. Ha? Kailan? Alam mo ang araw ngayon? Wednesday. Tapos bukas gagawa ulit tayo. Thursday. Friday. Monday na tayo magsimula. Para ano, sakto ano. Bakit anong araw magsisimula? Walang pipiliing araw yan. Monday na. Para sakto. May rest day yan eh. Nag-aahit ba si mga JD? Type yes, if yes. Type no, if no. Ha, tapos na po yung aming gawa. Pabalan na po kami. Guys, pwede palang uminom ng juice nang walang halong gin. Yun. Kaya kayo ha, kapag iinom kayo ng juice, lagyan ng gin. Joke lang. Stay healthy guys. See you again tomorrow. Bye-bye. Uy, bye-bye. Oh. Ano ba babay? Okay ka lang. Peace out!